export mo lang to. Export. Okay. So, spreadsheet, and then next. And then, ito naman ang gagamitin natin. Resource assignment. Oo, resource assignment. Then next. Kahit wala na activity. Wala na. Makikita mo naman yan. Let's say mag-add tayo, o di kayo na lang. Okay, so, ang kailangan ko lang dito is, wala ka ba bang actual dito? Actual na. Wala pa. Wala pa? Okay, wala. Okay. So, ito lang kailangan ko. Ito, at saka ito. Kahit yung activity name, hindi na. Walang problema yun. Madali na lang activity. Activity name, pwede kong isama dyan, pero hindi naman yan, hindi naman yan gagamitin. Ito lang gagamitin natin. Tsaka ito, at saka resource ID. Okay. So, next, okay. And then next natin. Desktop. Ganito lang ko libangan ko eh. Ikaw? Oo. Basa, ganon. Ano man namang gagawin ko sa labas, ganon din naman. Wala rin namang So, save natin ito. Okay. So, desktop. Ito yun. Yan siya. So ngayon dito, hindi natin kailangan to. Wala ito. Wala na yan. Ito lang naman, kaya natin kinuha ito kasi yung table lang kailangan natin. Yan. Okay. By the way, naka-hours to, no? Naka-hours din. Naka-hours tayo. Okay. So, kukunin ko to. Okay. Yan. Tama itong activity ID. Lahat. Tama, activity ID. Okay. So, dito ko siya assign. Yan. And then, ang susunod is resource to. So, dito ko ilalagay yan. Okay. And then, yung budgeted units, dito ko ngayon ilalagay. Ito yung budgeted units mo, di ba? Copy ko. And then, ilalagay ko rin siya dito. Yan, tapos na. Yung na lang, yung unit na lang. Pwede mo rin dyan idalhin yung Yung unit of measure. Pwede rin dito. Pwede dito. Kaya lang, hindi tayo nakapag-create dito. Madali lang yun. Madali lang. So, save natin to. Dadali na natin dito ngayon. Okay. So, file. Import. Okay. Spreadsheet. Next. Desktop. Ito yun. Open. Next. Resource assignment. Next. Finish. Pagka sumobra siya ng 2,000, hindi pwede. Kailangan i-divide mo. Kasi ang maximum niya, maximum rows is 2,000. Sa yung SDK? Oo, hindi. Sa importing. Sa importing? Sa pag-import ng Excel to Primavera. Kaya pala pag 2,000 plus na, hindi na niya kaya. Ang lalabas is out of memory. Hindi na pwede. Ibig sabihin, bawasan mo siya. Hatiin mo. Huwag mo paabutin. Kung pwede, halimbawa mga 10,000 siya, i-divide mo siya by 1.5. So, import mo muna. So, 10,000 by 1.5, sabihin na lang natin mga nasa 6 times. Sabihin lang natin. So, 6 sheets ang gagamitin mo. So, first import, second import. 6 times mo siya import naman. Otherwise, ang mangyari is out of memory. Mag-error siya. Ganun nangyari. Hindi pwede. Hindi pwede. So, yan, 1,588. Walang problema. Kaya niya. So, makikita mo dito, magkakaroon na ng materials lahat.
i-assign niya according dito sa activity ID. Oo. So, yung resource ID dapat nandun din sa resource dictionary niya. Pag wala siya sa resource dictionary, hindi rin niya ma-recognize. Kaya yun ang, di ba yung mga resources natin? Ginawa natin kanina. Oo, yung kanina sa SDK. Kailangan ma-recognize niya yun. Otherwise, pag hindi siya existing, error lahat. Dapat existing siya doon sa dictionary mo. O sa database ba. Kasi hanapin naman niya yun. Ano tong laptop mo? i5? i3? i5 ba ito? i5? Ano ito yung ng company. Yung pa rin ba isasakyan mo? Yung pa rin. Okay siya. Ano rin. Depende rin naman sa paggamit. Ayan. Ayun na. Ito na siya. So, meron siyang process ID completed. Okay, completed siya. So, ito, pwede mo lang naman tingnan. Wala namang problema. Okay. So, close. Meron kang budgeted units. Tulad nito. So, ito siya. 369. Kung titingnan mo naman, calculator mo. Okay. So, ito, 29907. So, i-divide niya yan by 369. Which is 81. Ito rin, makikita mo 81. Yun yung ano ko. Oo, i-divide niya yan. Yun yung productivity rate niya. Oo, per day. Ito naman, dami palang resources nito. Ang dami Ito siya, materials. Saan yan? Yung ano ko? Preliminary. Kasi ano ko yan yung ano to lahat ng level of effort. Okay. Project. Tama yun ano? Oo. Let's say dito tayo. Okay, yan. So, yan, makikita mo siya. So, kahit ito, hanapin natin pa doon. Ganon din yan. Ito rin yung quantity niya. 112. Yan. Ito siya. Yan. 112.61. So, pagdating dito, 112.61 din siya. So, lahat yan meron na. So, pagpunta mo rito sa resource assignment, nandito na siya. Yan na. Lahat. Yan na. So, kahit check-in mo isa-isa yan, ganun pa rin yan. Walang mintis yan. Ganyan. Basta as long as existing siya. So, ito siya, okay na, na-solve mo na siya. Ngayon, anong gusto mong susunod? Yung units. So, dito meron kang units. Ito. Ito siya. Resource. Check na natin dito. Kasi ang units na ito, dapat nung dito sa dito, dapat meron ka. Admin categories. Dito. Yung palang inano ko Ito dapat. Tatlo pa lang So, ilan ito dito? Ano naman? So, check na natin. Numbers. Ito, konti lang. Numbers. Discussion. Black. Pwede rin natin yan. Kasi, ito lang. Ilan lang siya dito sa wala tayong hindi natin nailagay kasi hindi tayo tsaka hindi na dahil nasa ito, makikita mo rito, blank lahat yan. Blank yan lahat. So, ang pwede natin gawin is kailangan natin i-assign yung using SDK para magkaroon siya. Ulit. Hindi yan pwedeng isahan. Mga step by step. Baka matagal. Medyo yung oras mo.